Hi guys! Welcome to my channel. Kain po tayo guys. Nag-gourmet kami ngayon for our dinner. Ito, iyan yung mga karni. Nakikita niyo yung mga karni at saka may gulay din kami. Yan. Kain tayo guys. Saka may ano. Yung talong. Ito na yung talong. You see? Like no? Magkamay lang ako kasi ano kasi pag magkamay parang ginado kapag ano kakain. Dapat sila ka? Dapat. Matama sa anak. Ang sarap niya. Laging sabay. This is for me and for you. One on one lang kami guys. Lang siya ng ano, puro lang karne. Sa akin hindi kasi pwedeng may ano yun? Yung asawa ko, kumakain lang siya na ano, puro lang karne. Ayaw talaga ng rice. Sabi ko, ano, mag-rice ka naman. Ayaw niya. Sabi niya sa akin na, ayaw daw niya magpakita sa ano, sa camera. Nakita to sa camera.
Busog na ako, guys. Tingnan nyo, may ano pa. Hindi na maubos. At saka ito. May dito pa. Kasi kami lang kasing dalawa. Hindi na maubos. Yung anak ko nandyan. Dito siya. Masarap din yung cucumber. Natawa ko, mahihayin pa siya sa camera. Mahihayin pa siya sa camera. Thank you for watching. Bye-bye. See you next vlog. Merry Christmas, everyone. And Happy New Year. Mwah. Bye-bye.